What's up mga kapadyak? Sa video na to, isa-isay natin ang mga Shimano MTB group set na available ngayon sa market natin. Titingnan natin ang pagkakaiba-iba nila, ang price kung magkano, at kung ano ang recommendation natin. Bawat group set kasi may specific na intended purpose yan. Depende sa klase ng ride na balak mo gawin sa bike mo. Shimano brand, pioneer na yan pagdating sa drivetrain components ng bike. Mapa basic hanggang high-end, meron ang Shimano niyan. Sa build quality and shifting performance, wala na tayong dapat ipagduda kasi Shimano na yan. Group set. Ang ibig sabihin ng group set pagdating sa bike, tinutukoy nito yung set ng drivetrain components na under sa isang group. Meron kasing group ang mga to na may iba't ibang speed o bilang ng gears. Magkakaiba din ng price point. May mura, may mid-range, at meron ding high-end. Drivetrain parts, ito yung nagpapaandar o nagpapahinto sa bike. Sa Shimano, kasama dito yung shifter, derailleurs, cassette, crankset, chain, at brake set. Minsan kasama din yung hubs pero sa local market kasi natin, karaniwan nakabukod na yan. Non-series. Meron tinatawag na non-series sa mga Shimano components. Ito yung parts na hindi under ng isang specific group sa drivetrain sets ng Shimano. Pwede kasi nakasama to sa higit pa sa isang grupo. Ito din yung mga parts na hindi kompleto para makabuo ng isang group set. Kumbaga parang supplemental parts lang na pang-complement sa mga existing group sets. Hierarchy. Sa MTB group set ng Shimano, meron yung hierarchy. May mababang level, pinaka-basic at mura, papataas hanggang sa pinakamahal, yung high-end at premium. You get what you pay for, ika nga. Pag mas mahal ang group set, mas maganda. Mas magaan, mas maganda ang build quality, may mga tech na wala sa low end, at mas maganda ang performance. Nasa pinakababa ang Tourney, kasunod ng Altus, Acera, Alivio, Deore, SLX, XT at XTR. Sa Shimano meron pang Z at Saint. Ito naman specific na sa mas aggressive na discipline ng mountain biking tulad ng freeride at downhill. Below ng Z ang SLX at above naman ng XT ang Saint. Tourney, ito na yung pinaka-basic. Makikita mo to na nakasetup sa mga murang bikes regardless sa brand. 6, 7 at 8 speed ang karaniwan na bilang ng gears na kaya ng RD. Karaniwan nakapare sa 3x na crankset. Mechanical ang brakes, naka-combo shifter, magkasama yung levers para sa preno at shifter. For basic use ng bike, pwede na to. Altus. Angat na to sa Tourney. Sa Altus, kaya na ang 9-speed na drivetrain setup. Pero meron pa din 8-speed. Magkaiwalay na din ang shifters kaya swak na gamitan ng hydraulic brakes. Acera. Mas pataas sa Altus dahil mas refined ang pyesa. Pero hindi naman sobrang layo ng diferensya. 9-speed pa din to. May nabibiling group set nito pero kung ako tatanungin nyo, konti na lang idadagdag, mag-Alivio na kayo kung 9-speed ang setup na bubuuin nyo. Alivio. Hindi nagkakalayo ang price point ng Altus, Acera at Alivio. Kaya sa tatlo, pinakasulit na choice ang Alivio kung mag-upgrade ka. 9-speed lang din to. May option para sa 2x or 3x na crankset. Hollow tech ang crankset, mas steep at mas smooth padyakin. Mas magaan din at mas refined kumpara sa Acera. May chismis na maglalabas na daw ng 10-speed na Alivio pero baka chismis lang. Kung more on adventure rides, ayos na ang Alivio. Pero kung more on trail rides, check mo yung kasunod na group set. Deore. Ito naman yung 10-speed ng Shimano. Nagkaroon na ito ng bagong version na mas maganda kesa sa dati. Parang trickle down na kasi ng 11-speed components yung Deore M6000. Pero pang 10-speed nga lang. Sa presyo nito halos doble kumpara sa Alivio. Pero ang kagandahan sa Deore, ito talaga yung mas suitable na gamitin sa trail rides. May clutch mechanism na ang RD, hindi sobrang tagtag pag ginagamit sa trail. Mas maganda din ang brakes at nakasama kumpara sa non-series na nasa mababang grupo. May option ka kung 2x or 3x10 na setup. Very versatile at nasa sweet spot ng sulit na upgrade sa MTB ang presyo. Mas magaan din kesa sa Alivio. May chismis na maglalabas na daw ng 11-speed na Deore pero baka chismis lang din. Kung mixed na klase ng riding ang gagawin mo, adventure rides and trails, mas okay na choice to kaysa sa Alivio. Kung balak mo mag-trail, Deore at least dapat ang minimum para hindi mo na alalahanin ang matagtag na RD. SLX. 11-speed na to na under ng XT. Parang trickle down lang din ng XT pero mas mabigat lang ng konti at iniba ang aesthetics. Regardless, upgrade pa din to sa Deore pagdating sa shifting at sa braking. Ito na din yung may option para sa 1x na crank setup. Sa Deore kasi 2x or 3x lang. Bitin din yun kung pipilitin sa 1x10 na setup. Sa SLX, may wider na gear range na kaya hanggang 40-60 na kaset sa 11-speed. Meron na din palang bagong version ng SLX. 12-speed na yan. Trickle down pa din ng 12-speed na XT pero mas mabigat ng konti at mas mura kahit papano. XT, 11-speed pa din to, same sa SLX. Pero meron ding 12-speed na bago lang din. Trickle down naman to ng XTR na top of the line component na Shimano. Mas magaan kesa sa SLX, mas mabigat kesa sa XTR. Same with SLX na may choice ka pa din naman kung 1x or 2x na setup. May Di2 variant din na electronic shifting. Mas mahal lang ng konti sa SLX kaya popular choice din ito sa mga gusto ng top of the line sa Shimano. Kung ikukumpara kasi sa XTR, halos doble na ang presyo o baka higit pa. XTR. Ito naman ang top of the line ng Shimano. Aesthetics, premium ang dating, sobrang gaan. Performance, hindi ko pa nasubukan pero no doubt na siguro yan kasi yan ay nasa pinakataas eh. May 11 at 12 speed din na variant. Habang mas umaakyat ang hierarchy sa mga components na to,
yung tech and feature na dadagdagan din. Yung customization sa cockpit setup, sa adjustment ng levers para sa brake at shifter, sa performance din, mas precise na shifting, modulation sa braking at sa stopping power. Bonus na lang siguro na mas maganda ang forma kasi at the same time, mas magaan din at mas premium ang materials na ginamit sa mas mataas na group sets. XTR, ang appeal nito ay para sa mga pro riders. Di2. Sa Shimano ang Di2 variant, ito yung electronic version ng isang group set. Hindi na nakadepende sa mechanical na batak ng kable and derailleurs para mag-shift ng gears. Electronic na, may battery. Hindi totally wireless dahil may electrical wires pa din para mag-communicate ang shifter at derailleurs. Mas mahal ang mga Di2 components kumpara sa mechanical counterparts nila. Yung mga nasa top end lang din ng hierarchy ang merong ganitong variant. That's it mga kapadyak, ayan yung mga Shimano MTB group set. Sana nagka-idea kayo sa mga pwede nyo mapagpilian. Kung nagbabala kayo mag-upgrade ng bike o magbuo ng bagong project bike or bibili pa lang kayo ng bike, sana nakatulong ang video na ito sa inyo. Anong group set ang gamit nyo? Comment down below. Subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. Madami pa tayong bike related videos na i-upload. Kita na lang sa susunod ng mga videos. Ride safe mga kapadyak.